Mga kaarang. Ang ganda po dito. Sobra po. Ayan. Magbibilad lang po ako ng konti. Tingnan nyo po yung ano po, ang ganda po ng buhangin po dito. Ayan po. Nandito po ako. Ayan. Ganyan. Kunwari po foreigner ako. Magbilad-bilad po. Kaya mga kaarang, love you all. Salamat. Sana po hindi po kayo magsawa sa panonood sa video ko po, mga kaarang, mga friend ko. Siguro kilala nyo naman ako. Ako si Gina Federsen. Pero yung vlog ko po, ang pangalan ko po ay Marang Vlog po. Kaya don't forget po to share and like and i-subscribe nyo po ako. Please po mga kaarang. I love you. Ito, nagbibilad po ako dito ng konti. Okay lang po umitim ako kasi hindi naman po ako nagpapaglota. Never po ako magpapaglota kasi ito na po yung aking beauty. Marang nga po eh. Ibig sabihin po, I'm ugly woman. And then po, I'm not a sexy woman. I'm just a normal woman. Ayan po. Thank you very much po sa inyo. Sana po panoorin nyo po ang aking mga video. Huwag po kayo magsasawa ng panonood sa aking mga video po, mga kaarang, mga friends. Shout out nga pala po kay Ate Albi Hope and then Ate Bing. Si Ate Bing, si Bing. Ayan, taga Sorsogon po nila sa Hoban. Si Ate Bing, si Bing. And then si Ate Albi Hope. Ayan. Yan yung love na love ko yan si Ate Albi. Ayan. Shout out po sa mga group XTG Nation pala. Nation. Ayan, pag may time po kayo, punta lang po kayo dito sa island na to, Ate Jean Nation. Ang ganda po, promise po. Ang ganda ng beach. Dito po kay Ate kay Ate, sino ini? Kay Ate Doris po, sa lugar niya dito po, hindi pa po talaga masabi na kasi hindi pa sila po nagpapa-start ng resort po dito. Pero makakaligo po kayo dito sa, ito nga tong place ko na to, sa kanya po ito. So marami pang mga dahon kasi hindi pa po naasikaso. Ayun, maitim na po ako, nagbilad na po ako dito. I love you mga kaarang. Ayan. Oh, nandito po ako. Tapos ayan, po ako dito sobra. Tsaka thank you so much po kay Ate Doris, kay Klaus, sa mag-asawa na in-invite nyo po ako dito. I'm so lucky po. Nalaga po, nakapag-relax po ako. Kasi po, andito ako sa inyo. In-invite nyo ako sa beach nyo, dito sa na to, lugar, sa island na to. Kaya thank you very much po. Grabe, busog lagi po. Kasi lagi mga seafood, crabs, and then, of course, fish. Mga fresh po dito ang isda, mura lang po. Ayan. Kaya lang wala sila ngayon lapu-lapu, kasi dapat po bibili pa ako ng lapu-lapu para sa asawa ko. Pasalubong. Kaya lang po, walang lapu-lapong huli ngayon, kasi yung pala, din pala yan, kung makahuli, hindi, ganyan. Depende pala sa nahuhuli ng tao dito ng parang isda. Kaya ayan, thank you mga kaarang. Ayun, maitim na po ako. It's okay. Ang init po, grabe. Ang ganda po dito, promise. Ayan. Ayan. Yan ang gagawin ko. Yan. Try ko, hindi ako marunong mag-split. Ang sakit. Wala po sa akin nagbibideo. Kasi si Ate Lucy, sabi ko wag na kasang init po, baka malula si Ate Lucy. I love you Ate Lucy. Thank you sa pagbibideo sa akin. Thank you very much po. Ate Doris, ingat po pag balik nyo sa German. Mamimiss po kita. Thank you talaga. Walang sawang pagpapasalamat ko po sa inyo na in-invite nyo po ako dito sa place na to. Wow! It's so beautiful. Baka po bumalik pa ako dito na
Wala pa si Ate Doris. Maybe lang po. We'll see. We'll see kung makaano pa ako dito balik. Ayan po. Sobrang init. Ha. Oh. Thank you. Love you po. Salamat po. Ayan. Bye. Don't forget to share and like and subscribe po.